po yung mga dikdik ko. Ayan, ang puputi. Dio. Shuri. Dito. Katurito kan, mother dear. Ayan. Ayan sila guys, walang humpay sa kakaikot. Kalabas pa lang sa kural nila. Ayan no. Ayan na, nagsipagtakbuhan na sila guys. Ayan. So ini-enjoy nila dito sa labas. Ayan, nagsabsab na iba. Nawara na. Adto man, hira oho. Nanabsab na guys. Ayan. Kakain na yan sila guys. Tatakbo naman dito sa nanay nila. Ayun. Hello. Parang naglalaro sila guys. Oh. Ayan. Ito na yung iba. Ayun yung nanay nila. O buntis yan. Ayan. Konting bulaga lang. Ayan. Sisipagtakbuhan na. Sana kung di lang nasaktan yung isa ko dyang alaga, yung lalaki. Malaki na yun. Malaki kasi pa yun sa babae. Ayan o. Mas malaki pa yun. Ayun. Hala. Ding. Ayan. Pagtakbuhan na yan. Ini-exercise nila guys. Tapos kumakain sila ng damo. Ayan. Kaya pinalalabas ko rin sila minsan. Ayan. Yan guys yung pinakamalaki na sa kanila. Itong babae. Ayan. Tapos yung isa. Tapos yung dalawa kay mama at saka kay buso ko yan yung inaanak ko. Charing. Ayan. Tingnan nyo naman sila guys. O kumakain sila ng damo. Ayan o. Namiss kaya nila makalabas sa kural nila. Kaya yan. Diyan lang muna sila. Si inahin naman. May ako natutupak